mo, bumaba kayo. Isa sa mga programa ng LTFRB ay ang Drivers Academy, ukol sa mga alituntunin at benepisyo ng PUV Modernization Program na naglalayo na makapagbigay ng maayos, komportable at ligtas na serbisyo sa mga mananakay. Ilan sa mga alituntunin ay ang pagsuot ng tamang uniforme, ang pagsunod sa batas trapiko at pagmamaneho ng maayos at ligtas. Ang patas na pakikitungo at ang hindi pamimili ng mga pasahero ayon sa kanyang anyo, itsura, kasarian, lahi o kapansanan. Ang pagiging magalang at maginoo sa mga pasahero. Ang pag-iwas sa paninagarilyo sa loob ng pampublikong sasakyan, sa garahe at sa terminal. Ang pagbibigay ng karampatang diskwento sa pasahe ng mga senior citizen, PWD at estudyante. Ang pagpapatupad sa mga ito ay tungo sa ligtas at komportableng pampublikong transportasyon.